What's up guys? My name is RC and ayan, nagbabalik na tayo mga kaibigan with another video. And unboxing tayo din sa Pinoy Tech Monkey. And ang ating unbox for today is itong Globe Pocket Wi-Fi. And it's actually from Globe. Hindi naman nila binigay itong device ito, pero binili ko siya for $899 plus shipping fee. So parang $930 yata yung nabili ko dito. On Lazada, sa Memo Express ko siya nabili. Because kapag bumili ako sa official Globe store, hindi ito yung device na makukuha ko. Uwin MO22. Old model siya. So ito, Huawei branded na pocket Wi-Fi. As you can see here, it's E5576-856. And kapag binili nyo yung Wi-Fi nito, it comes with freezer for all $99. Ang gagawin nyo lang is maglalagin kayo sa Globe One and then hanapin nyo lang yung claim for all $99. And nabuksan ko na siya mga kaibigan, kaya mapapansin nyo iba yung seal. Ito yung included seal na nandito. Ito yun eh. Ito yun. Ito pa yung isa na natira. I'm secure. Nasa loob na to. Nabuksan ko na siya and actually open line na siya. Hindi ko sasabihin kung paano ko siya na open line, pero open line na siya. Papakita ko sa inyo mamaya. Buksan na natin. Reseal to. Yan. So let's unbox it. And kung mapapansin nyo mamaya wala na dito yung SIM, yung mismong SIM card. Yung SIM bed na lang nandito. So ito lahat ng kasama rin yung seal na yan. Inside the box, we have here the pocket Wi-Fi itself. Yan, makinis pa naman kahit paano. It's been 1 week, 2 weeks na rin nata, 2 to 3 weeks. Here is a short micro USB cable. And here is a box with the battery inside. Also included in the box is Globe SIM. At yung sinasabi ko na wala na yung mismong Globe SIM. Dahil nire-box ko lang siya. Ito siya. We also got here a quick start guide, Huawei warranty card. Ito na yung pocket Wi-Fi. Saan na natin siya? Inside, ito. Ayan, nandito na sa loob yung SIM card ko. Pero tatanggalin ko yan dahil I will use my Gomo SIM card for testing. And may lalagyan na SIM cards. We will choose our Gomo SIM here. This is my Gomo SIM card. Insert natin ang ating SIM card. And lagyan natin battery. So meron din siya ditong reset button. And kung mapapansin nyo, wala na yung warranty stickers dahil pinaklas ko siya. Tinignan ko lang yung loob. Pero hindi yun yung ano ko sa open line. Okay? Bago natin buksan to, pakita natin yung yung ano niya, physical features. So sa taas makita natin meron siyang power button here. Sa gilid wala. Sa kabilang gilid wala din. On the bottom we have micro USB port. And sa harap buksan na natin siya para makita nyo the indicator lights. Here is the signal light and this is the battery light. Dito sa signal malaman nyo kung malakas yung signal. Red kapag no signal, yellow kapag meron, and green kapag strong signal. And sa battery, green kapag mataas pa ang charge, above 25, and red kapag below 25. So testing natin siya ng walang band locking for testing. And we will also use the Huawei app. Install lang natin sa ating main router yung Huawei app. Okay, installed na siya mga kaibigan. Let's check the app. Open. So I already configured the Wi-Fi. So iba na yung ano niya, Wi-Fi name and password. Bago tayo mag-ano is connect muna natin siya. Wall stick mini ang pangalan nito. Done. And ayan. So Huawei mobile. Enter natin yung password. Allow auto login. Ang default password niya mga kaibigan is admin lang yung default password niya. Dahil iba na nga yung on natin, iba na rin yung password nito. So, kung makita nyo here,
As you can see, Gomo ang ating gamit na SIM sa ating packet Wi-Fi. Meron siyang 100 daw. And may signal na siya, 4 bars, 3 bars na siya ngayon. You can also test the signal here. And nasa red line tayo ngayon. Kahit nasa taas ako red pa rin ang signal. Pero green dito. Dito lang saan yung red. Ay, nag-yellow siya. And makita din natin yung mga connected device and mga previously connected device. And makita natin Wi-Fi settings. Pwede natin ibahin dito yung password at yung Wi-Fi name. That's nice. You can diagnose the Wi-Fi kung may problema. And it's okay all. And you can also put guest Wi-Fi kung ayaw nyong i-share yung Wi-Fi password ng mismong Wi-Fi nyo. You can put a guest Wi-Fi. And meron ding Wi-Fi extender to kung gusto nyo i-connect tong packet Wi-Fi sa isang Wi-Fi and connect mo yung phone mo dito. Medyo komplikado pero halimbawa, ito yung Wi-Fi. Itong Wi-Fi na to is naka-connect ito dito. And then dito lang ako connect and parang dumediretso na dito yung connection ko dito sa Wi-Fi na to. Ganun lang yan. And makita din natin yung messages natin dito. Ayan. And you can change also APN settings here. And change lang natin siya sa My Globe Internet. Para patas yung natin. Testing. Ayan. And you can check the battery here. You can turn on Wi-Fi auto sleep and power saving. And pwede ka, ito may Wi-Fi QR code din dito para i-share yung Wi-Fi nyo. Pero kung ayaw nyo, di mag-guess Wi-Fi na lang. And may scan din, di ko alam kung para saan to scan. And may share, di ko din alam. Advanced settings. Makita natin yung mobile data, data roaming, carrier. And makita natin dito pwede natin unlock. Kung may code kayo, pwede nyo unlock dito. Account settings. Pwede mo palitan yung password or i-log out yung ano. And pwede kayo mag-factory reset dito pero I will not do that. So, almost default naman yung settings. Saan natin? Let's do the speed test. Pero kung wala kayong AI Live or gamit nyo is laptop, pwede naman kayong pumunta sa browser and i-search nyo lang ang 192.168.8.1 or globemyfi.com ata. Ayan, kung mapapansin nyo, go directly to web page. Ito lang din siya. So, pwede kayo mag-login kung ano yung password nyo, ilagin nyo lang dito. And then, almost same function, medyo mas marami lang ata ito ng konti. Ayan. Hindi ko na papakita to dahil almost same lang naman. And now, let's do the speed test with Gomo SIM. And take note, mabagal po ang globe dito sa aming lugar. So, let's do the speed test. Ang ating gagamiting server is Globe Telecom in Quezon City. So ayan, so 7.6 megabits per second down and 3.3 up. Let's do it one more time with my Gomo SIM. So ayan ang ating speed, 7.6 down and 2.41 up. And para maging patas, speed test tayo using Google Speed Test. So let's do it in 3, 2, 1. Loading pa siya. So yan, 0.38 down and 0.87 up. Okay, let's test again para sure lang tayo. Unable. And ang kinaganda mga kaibigan ng packet Wi-Fi na to, if you using Globe One app, kailangan nyo munang i-register or ilagay sa isang Globe One account yung SIM card number nyo na included sa packet Wi-Fi nyo. And ito yung kinaganda ng packet Wi-Fi na to. I-connect muna natin sa medyo mabagal ang Globe sa amin. So, kung mapapansin natin, ito yung Globe One app. Here is, ito yung UI ng packet Wi-Fi ko. And as you can see, may load na piso. Wala tayong load dahil nga nagamit ko na yung free
9 GB. And ito yung makikita nyo kapag bago pa lang yung ano nyo, SIM card, or kakalagay pa lang sa Globe One. Ito yung makikita nyo. Naklaim ko na yung akin pero ewan ko lang ba't lumalabas pa rin. And ito yung sinasabi kong kinaganda ng pocket wifi na to dito. Weekly offers. Ayan, ito. So, makita natin dito. Swipe lang tayo ng konti. Meron siyang home serve 199. Pwede mo siya i-register sa home serve promos. Pero home serve lang, wala siyang home watch. Kung mapapansin natin dito mamaya-maya. Ayan, so tatlong variants lang. Home serve 199, home serve 599, and home serve 999. So kung malakas kayong mag-data, mas maganda ang home serve 199 kaysa sa GOMO na 299 na 25GB. Dahil dito sa home serve 199, 23GB for only 200 pesos. May extra pang 1GB daily. So, 30GB for 200 pesos. Pero kung medyo madalang naman kayong gumamit and you can use the SIM card for emergency use, I recommend GOMO SIM. So, kaya GOMO SIM ang gamit ko. And now, sabi ko nga kanina, open line na to nga pa, Wi-Fi na to. I will use a dito SIM card. Ito, meron tayong dito SIM card here. And buksan natin ito pa Wi-Fi. Lagyan natin yung GOMO dito SIM card ko. Ayan. Dito SIM card yan. And hindi ko ikakat yung wait lang, pakita muna natin na dito. And simula ngayon, hindi ko ikakat yung video sa editing. Wait. Okay, yan. Nakita nyo pa rin na dito SIM card yan. So, no cuts. Kasi sabihin nyo dinuduga ko kayo. And let's open it up. So, gagalaw-galawin ko para masabi nyo mahirap may edit. Gusto nyo, nanood tayo ng video dito sa ano ko. Yan. Para nakikita nyo na hindi tayo kupal. Hanap tayo ng non-copyrighted na video. Hindi, kahit nag-scroll na lang tayo. Para, ayan. So, may signal. Ko-connect natin agad tong phone natin sa pocket wifi. Stick mini connected, and then check natin sa Huawei AI Live. Wait lang, no internet. Ayusin natin yung mamaya. So ayan, connected na. Makita nyo dito, SIM card is here, and click natin itong info, device information. Except sa IMA, ayan yung model. Yes, E5576-856, 51566 yung umpisa na IMSI. And kung makita natin sa firmware, 1.0.3.1, wala akong iniba sa firmware. Ayan. So, save na save tayo dyan. And to confirm na siguradong dito talaga yung nakalagay dito sa pocket wifi, pupunta tayo sa web browser ng ating pocket wifi or dito sa 192.168.8.1. Log in natin. And I'm using phone, so kung ano nyo, mas mahirap ang mag-edit ng kung ano-ano dito sa phone. As you can see, Globe ang firmware, pero dito yung nakalagay na SIM card. And if you click Advanced, System, Device Information. Ayan, so makita nyo, 51566 yung umpisa, model is E5576-856. Configuration file, E5576-856, custom 1.0.1.1. So may ganito kayong pocket wifi, tingnan nyo na same lang naman yung mga nakalagay dito. And hardware version is E5576-MO8. And let's try speed test para makita nyo. Medyo bumabagal lang dito sa ano kasi
na gitnaan kasi, hindi. Plaridel and Baliwag, meron dito sa Bulacan, and nasa Bustos kami. Malapit lang naman ang Bustos sa Plaridel at Baliwag, so sure yan. So dito speed test here using the pocket Wi-Fi. As you can see, it gets 9 Mbps, 10, umabot ng 10. Pero minsan gamit ko ito, umabot to ng 30-40 Mbps, so it's good. Kaso madaling araw yon. Yan, so sabihin natin 11 megabits down and 12 megabits up, Mbps up. So yeah, 11 Mbps down and 12 Mbps up. So that's it. Yan po ang ating unboxing and testing yan ng ating global Wi-Fi na open line. And Wi-Fi yan. Ayan yung signal. So makita nyo may signal. Bilisan natin. May signal. May signal. Ito yung signal bar. Tatanggalin natin yung battery in 1, 2, 3. Dito SIM card pa rin yung nakalagay dyan. Oh shit. Yan, dito SIM card. So thanks for watching and we'll see you again on my next video. Peace out.